Ito kagaya ito, napakalalim oh. Yun! Maganda na. Almost 4:30 na ng hapon, napakadilim na. Dito na tayo sa may Old Zigzag Road. Pwede na palang dumaan dito pagkagaling ng south. So ongoing ang construction dito mga kabarako. Ito left side. Kung alam ko last June ay bawal dumaan dito. Lahat ng uri ng sasakyan. So ngayon pinapanayagan ng dumaan. Pero I think one-way traffic lang, no? Magandang balita ito kasi ongoing ang repair and rehabilitation ng mga kalsada dito. Ayan o. Okay, so tingnan natin. So after how many rides natin, ngayon lang ulit tayo nakadaan dito sa Old Zigzag Road. Almost 4:30 na ng hapon, napakadilim na. Oh no. Alright. Yun! Maganda na. Maganda na mga kabarako, solid na. Pagkagaling kayo ng South, galing ng Bicol, Mindanao, Visayas, pagpasok natin, ayan, kumpleto sa netting, anti-landslide, no? Sana all! Yun. So hindi pa tapos, pero at least tuloy-tuloy ang paggawa dito. Alokohan yan! So ito bandang kaliwa pag galing ng NCR, okay na. Syempre pag dito tayo dumadaan as always, extra precaution, ride safe, dahan-dahan lang. Bahala ka sa buhay mo! Medyo makapal ang pagkakagawa ng daan dito mga kabarako, tingnan nyo. Hindi totoo yan! So dito naman sa mga portion na ito, ayun, okay, solid to solid na ang pagkakagawa ng mga kalsada. Alright. Shout out. Wala, nakakalungkot naman dumaan dito. Alokohan yan! Lalo siguro paggabi. Hindi ko pa natatry dumaan paggabi dito mga kabarako. Bahala ka sa buhay mo! So hindi ko alam kung anong pakiramdam ng pagdaan dito ng gabi. Alright, Atimonan, Zigzag Park. Ayun, walang tao. Oh no. Hapon na kasi eh. Ayan, so dito sa pababa na okay na, dalawang lanes pero hindi pa pinapadaanan parehas. Tingnan natin dito sa may Buena Vista spot, yung pinakamataas na spot dito. Alright, so right portion pa lang ang pinapadaanan, so yung kaliwa hindi pa pinapadaanan. Alright, walang katao-tao dito mga kabarako. Oh no. Sa Old Zigzag ngayong araw ng Sabado. Ilang piraso ang dumadaan dito ngayon. Napakaganda talaga dito. Kahit ilang beses ka nang dumaan dito, napakaganda dito. Alright, let's go! Namiss lang natin dumaan dito. Napakasarap talaga dumaan dito sa Old Zigzag Road mga kabarako.
Ingat lang tayo. Always make sure na maayos ang brake natin. Lalo pagka downhill. Kagaya nito. Nako nanay, wala tayong barya today. Di totoo yan. Ito kagaya ito, napakalalim oh. Uy, nakakalula rito. Hindi mag-overshoot dito. Nice, sorry, we don't have barya. Dalawang beses na yan! Check brakes. Always keep right. So, ang pinapadaan lang dito na two-way is motorcycles. Papasok ng NCR or palabas ng NCR. Pero pagka four wheels, yung mga galing lang ng south ang allowed as of ngayong August. Alright, let's go. Napakadilim dito mga kabarako. You never little thing. What would I say bring if I ain't get you? If I ain't got you. So ayan, temporarily close. No entry, no? So one way. Okay. Let's go, let's go. You don't know what it's like.